responsabling parenting isinusulong sa mga daan kasunod ng pagtaas ng insidenteng kinasasangkutan ng kabataan. Tutukan ng balitang yan kay Idol Robert Reyes. Pinalalawak ng lokal na pamahalaan ng Mangaldan ang kamalayan sa responsible parenting sa gitna ng mga umuusbong na krimen at insidenteng kinasasangkutan ng mga kabataan. Ito ay matapos ang sinagawa ng Provincial Population Cooperative and Livelihood Development Office na Parent Teen Talk Facilitators Training para sa mahigit 40 barangay volunteers at mga kawani ng Municipal Health Office at Municipal Social Welfare and Development Office noong Hulyo 30, 2026. Batay sa ulat ng pamahalaan, kabilang sa mga kalok ang mga barangay health worker, barangay nutrition scholar, barangay service point officer at iba pang community workers. Tinalakay sa pagsasanay ang iba't ibang parenting styles, love languages, at mga pagbabagong pisikal at asal na nararanasan ng mga kabataan. Binigyang pansin din ang mga posibleng epekto ng hindi responsableng pag-inom ng alak, paggamit ng iligal na droga, mararahas na laro, malalaswang palabas at iba pang negatibong impluensya sa pag-uugali ng kabataan. Ayon sa PPCLDO, mahalaga ang papel ng tahanan sa paghubog ng desisyon at pag-uugali ng mga bata, lalo na sa panahon na nahaharap sila sa iba't ibang hamon. Sentro sa 7 sesyon sa pagsasanay ang kahalagan ng open communication bilang pangunahing paraan sa ugnayan ng magulang at ng anak. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, Idol Robert Reyes, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.